Mapagpalang araw mga ka-agri. Ngayon ay Lunes at maulan. May bagyo yata. Oo, may bagyo nga. At sasamantalahin natin habang naulan tayo ay magtatanim ng kakao. Ito na, prepare na yung aking mga kakao na malalaki. Ayan. Bali, siniperate ko na yung ganyang kalalaki na size. Ayun pa yung iba dun. At yung maliliit ay maiiwan natin na itanim. Bali, yung mga kasama ko naroon na naghahakot na at nagtatanim. Bali, ako ay kaya narito ay bukod sa kukuha ng vlog ay nag-harvest ako ng pinya. Ayan, may tatlo ako na harvest na pinyang dalahin sa Department of Agriculture. Ayan, papakita natin yung ating harvest doon para makita nila na tayo talaga ay maganda ang haani. Ayan, tatlo lang yung dadalahin ko. At namuti na rin ako ng kakao na ipamimigay ko sa aking mga ka-members sa Farmers Association. Ayan, harvest ko na. Ayan, yung nakikita ninyo. Ayan, sisimutin ko na lang yan mamaya. Siguro mga nasa 20 to 30 piraso yan. Papamigay ko dun sa meeting namin bukas. Kasi may meeting kami sa Department of Agriculture. Ay, hindi pala Department of Agriculture. Barangay Ahos Farmers Association. Dito lang sa aming ano, barangay lang namin. May meeting kami kasi pag meeting nga namin bukas yung patungkol sa ano ay sa aming dadalahin na kandidato para sa halalan. Siyempre, ang pipiliin nating kandidato ay yung party list na magdadala para sa mga kapwa natin agriculture, yung magsusulong para sa mga magsasaka. Dahil tayo ay ano, magta-time ng kakao ngayong araw na ito, ay pupunta tayo doon sa taniman ng kakao. Ayan. Doon sa taniman ng kakao sa dito sa bundok dito. Ito kasi puno na ng saging niya. Pero tataniman ko pa rin niya ng ano, ng kakao. Katulad niya mga kakao na ito, tinan mo. Ayan. Ayan, namumunga na siya. Ito. Namumunga na. Papaganon may mga kakao na yan. Bali, sinisingit-singit ko lang para pagdating ng panahon na yung mga saging ay hindi na pwede. Kasi ito, darating ang panahon na hindi na magkakaari dito ang saging or isang linya na lang bawat isang linya ng niyog. Sa dalawang niyog na magkatapatan, isa lang ang magiging tanim natin ng niyog na saging. Hindi katulad ng ginagawa ko ngayon na punong-puno siya. Kasi ito mga niyog na ito, lalaki na yan. At hindi na pwedeng tabihan siya ng saging na ganito. Ayan. Sige, tara na. Ipapakita ko na sa inyo yung tinatanim namin kakao dito sa bundok. Ayan, narito tayo ngayon sa aktual na pagtatanim ng kakao. Ayan, ito si Oliver at saka si RJ. Ayan. Sila yung magtatanim ng kakao na ito. At ako'y pababa na dahil punta ako sa pag-prepare para sa meeting bukas. Dahil kami may meeting at mamimigay tayo bukas ng kakao na pananim. Ayan. Pero itong mga pananim kong ito ay malalaki na. Ipapamigay ko ay yung bunga pa lang na hinog. Bali yung ito, itong area ito, lahat yan ay tatanim namin ng kakao. Pati dito, sa lugar na ito. Yan, ito yung maisa namin, tatanim namin ng kakao. Pati yung baybay nito. Bali, iber doon sa ano, pagkatapos yung taniman ito mamaya, mayroon doon sa baba ng nangka diyan. Yung baba ng nangka diyan, dire-direto yung pagitan, mayroon doon nilagay ako na jimilina. Ah, jimilina ba yan? Mahogani. Yung puti. Mahogani ba yan? Jimilina. Jimilina. Oo, mahogani yung maitim. Mayroon doong jimilina na inihanay ko na. Itatanim nyo hanggang doon sa baba sa may malapit na sa kawayan ng sa may ilog. Mula dito. Hanay na yun. Nakahanay na. Mula dito sa may nangka dito sa pagitan. Ano? Ayan. Dahil ako'y bababa na, ibinilin ko na yung mga gagawin nila at ito na yung pagtatanim nila ng kakao. Ayan, malaki na yung kakao. Ayan, sila ang magpupuno nito. Dahil may pinatanim na ako na nasa almost 400 yung mga nasa ilang buwan na yun. Mga tatlong buwan siguro yun. Nasa 400. Bago may namumunga na ako na nasa mahawari ko mga 150. Karkula ko lang yung mga namumunga na. At yun yung kukuhanan ko ng pananim na ipapamigay ko sa mga kapwa ko. Farmers, ayan. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood at bye-bye. God bless.